Solar farm at river park naman posibleng ipatayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng talakayan at site visit ang lokal na pamahalaan ng Mapandan kasama ang isang investor para sa posibleng pagtatayo ng solar farm at river park sa bayan. Sa mga barangay ng Luyan at Acerda, posibleng itayo ang naturang solar farm na binisita na rin ng Municipal Engineering at Assessor's Office. Bukod dito, sinisikap rin na maisakatuparan sa Angalacan River ang posibleng pagpapatayo ng river park bilang dagdag atraksyon na magpapalakas sa turismo ng Mapandan. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon o petsa ng implementasyon ang mga proyekto at kasalukuyan pang pinag-aaral ang feasibility at epekto nito sa mga komunidad. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.